Good morning, everyone! Welcome to Julian's Kitchen! It's Saturday once again at babalik muna tayo sa Pilipinas kasi nag-Mexico tayo dahil sa Mexican lasagna natin. Nagpasta tayo the other Saturday. So, Italy naman yon. So, babalik muna tayo sa mga Pinoy favorites. Eto, marami nagsasuggest dito, marami nag-request. Ang gagawin natin ngayon ay pochero to, Jed! Pochero! At saka crispy bangus. Ganun lang kasimple. Sa mga nakapanood ng Kasal Kasali Kasalo, I'm pretty sure relate kayo sa title na Pochero to, Jed, Pochero. Maganda yung kwento niyan eh. Pero bago ko sisimulan ko muna itong bangus ito kasi mahaba-haba yung kwento niya. Bangus belly ang gagamitin natin kasi yung iba hindi masyadong mahilig sa mga isda. Pagka-prito niya mamaya para siyang fried chicken. Pero syempre hindi naman natin sasabihin sa mga anak natin na fried chicken yan, tapos isda ang kinakain nila. So, we will make our marinade first. Ako, gagamit ako ng all-purpose seasoning. Or you can either use soy sauce. Gusto kong gumamit ng bangus belly simply because mahilig ako sa belly ng bangus. Yan ang aming usapan ni Johan. Kanya yung laman, akin ang taba. Lagi naman. And then, lalagyan ko siya ng konting kalamansi. Just a bit kasi cover lang naman natin yung ating bangus belly. Around 3 cloves of minced garlic. According to research, mas mahusay na tinitake natin ang fish oil through food kesa sa supplements. Ang vitamins niya, ang health benefits niya, mas buo. So, makukuha niya yan sa mga fatty na mga isda. I'll add our pepper. Using cocoa sugar, konti lang, para lang hindi masyado ma-overpower yung ating seasoning. At least a teaspoon. And then we will dissolve it. Gusto lang natin magbalanse yung taba from the bangus belly and then from the saltiness and then the acid from calamansi. Magbabalanse yan, magjo-join yan together. So habang minimelt natin ang ating cocoa sugar, what we'll do is we'll take this out. Parang dapat ko siyang gamitan ng scissors. So, ang isang gadget na naisip kong ipamigay, maaaring kitchen scissors. You like kitchen scissors? Kasi marami siyang pwedeng magawa, ha? Gaya niyan. Hindi siya makuha ng natawag na kutsilyo, gugupitin na lang natin siya. Kasi syempre, pagka sinimulan nyo ng kainin yan, medyo bad trip kapag may nakagat kayong kaliskis, di ba? I'm using my chopping board na pang seafood lang talaga. So, we'll cut that in 4. Nasiro na yung belly ko. Grabe, Bob. Sana ang belly na malaking-malaki, pwede mong hiwain lang ng ganito, no? Tapyasin mo lang. Tapos, ganoon lang. Actually, ang fish talaga, in general, maganda siya sa katawan. Ang magiging sausawan niya ay garlic aioli. Para medyo hindi umay factor yung belly pag kinain. Kasi nga, deep fried pa siya. So, you want to give balance to that flavor. Yes, nabasa ko rin yung comment na doon sa Mexican lasagna, balansyado na yung lasa. Pwede na siyang tumawid ng alambre. Actually, tawa-tawa ako doon sa comment niyo. Yeah, that's fine. Ba't hindi ko naisip yun? Ang witi-witi mo kung sino ka mang nag-comment ka. There you go. I will rinse my hands. Wash my hands. Kasi malansa siya. Okay. Now, buo na ang ating marinade. Ilalagay natin siya sa ating piece. Not too much because you do not want to overpower yung natural taste ng belly. Hindi siya masyadong soup dapat. Sapat lang. We'll cover it with wax paper. It is better to use mga beeswax na ganito to cover your food. Kasi ito nahuhugasan and then you can reuse it. So, bawas gamit tayo ng mga cling wrap, bawas gamit tayo ng mga foil. Siyempre, hindi natin ito magagamit sa baking. Pero mga takip-takip ng udang, pwede naman. So, I have here pork ribs. Pinaslice ko na ito ng 1.5 inch. Yung may buto ang gusto ko kasi it gives extra flavor pag sinangkot siya. Tapos habang kumukulo siya, nagre-release pa siya ng flavor niya. I will be using Chinese sausage. Parang feeling ko lang, pag ang nilagay ko ay chorizo, medyo baka borderline na siya sa pork caldereta. Okay, eto na ngayon ang kwento nitong pochero lang to. Pochero to, Jed, pochero. Ay, makukunin ko. Chopping board.
Yung eksena na yun sa KKK, originally, hindi siya part talaga ng original script. Pero, nakilala namin yung couple na talagang may kwento nito. Dahil true story siya. And then, nung punento namin kay Direct Joey, it was an impromptu scene. Kumbaga, improvisation ang tawag dyan. Na nagkataon, yun pa yung isa sa mga pinakapatok na mga eksena sa Kasal Kasali Kasalo. So, sa mga bagets, kung hindi niya pa napapanood, hanapin niyo yung Kasal Kasali Kasalo para makarelate kayo dito sa Puchero to Jed Puchero. So, ang challenge ko after ko maluto to is magugustuhan kaya ni Ryan ang puchero. Kasi hindi po mahilig kumain si Ryan ng pagkain na ulam na may fruit. Ako naman, yun naman ang hilig ko. But shucks, mahilig mo talaga akong kumain. Parang kahit anong kinakain ko. Puchero has fruit. Kahit saba. Oh. Para sa kanya, ang prutas ay prutas. Tama naman. Etong putserong to, isa sa mga paborito ko kasi ito yung laging hinahanda sa catering nung bata ako. Kaya ako siya nagustuhan kasi nga mahilig ako sa prutas, mahilig ako sa saba, mahilig ako sa kaya yung salmon ko na sinigang, may lychee. I love playing around with my, ano bang Tagalog ng ulam? Ay, English ng ulam. Viands. Alam mo, naisip ko yun, pero hindi lang ako sure. Viands. Isusutay ko muna ang aking Chinese sausage kasi gusto ko yung flavor ng Chinese sausage na lumabas sa mismong oil before I add our onions and our garlic. So, hinaan natin yung apoy. I'll get my onions. Quarter lang natin yung white onions. May iba-ibang klaseng pochero, babe. Alam mo, may pochero pang Kapampangan, may pocherong Ilonggo. Though, hindi ko pa naman natikman ng pochero ng iba't ibang regions, but tayo naman kasi mga Pilipino, hindi ba? May kanya-kanya talaga tayong take sa bawat viand. Ang sarap niya sabihin. Then add around 2 tablespoons of garlic. Parang kanin na lang, pwede na 3. Huwag na kaya ako pochero. Ow. Okay, ito na nga, nagtatrabaho ako. So, salt. Important is salt natin siya bago ilagay para may lasa na siya. Hahaluin muna natin yung ibabaw. Yung muna ilalagay natin. And then yung mga taba, iilalim natin yan pag simula natin pakuluan kasi pag nagre-release yan ng fats and then it gives another layer of flavor. You can actually make pochero na ang protein ninyo ay manok or seafood or pwedeng gulay lang kung vegetarian kayo or vegan kayo. Kailangan mag-brown muna yung ating pork bago natin ilagay ang ating tomato sauce. And then a bit of soy sauce just to intensify the flavor. Grabe itong pork na to. Na-quarantine siguro to kaya ang tatrabahan ng kanyang fats. Ang dami niya fats. Dalawa lang naman ang pwede gawin ng quarantine sa ating baby. Either pumayat ka, parang si Rai, o tumaba ka, parang ako. So, we balance each other, right? At dahil masarsa yung habol natin, mas marami tayong sabaw na ilalagay. You can use actually whatever broth that you want. Pero ang gagawin natin dito ay tubig. Ilalagay natin. Hindi natin ilalagay ito kasi iyan na yung tubig ng pork so ayoko siya isinasama. Though yung iba sinasama and I don't see anything wrong about it. Lagay tayo ng patis. So around 1 tablespoon muna and then you just go along with it. And then pepper. Pag gumagawa ako ng mga stew, I like using mga Dutch pans na ganito kasi even yung heat na binibigay niya. Palagi ko to nakikita sa mga inyong mga questions. Ano ba itong pot na ginagamit ko here and in Batangas? This is Le Creuset. I invested talaga sa Le Creuset kasi nga maganda siya, tatagal talaga siya. Mas tatagal pa siya kaysa sa atin. May papamana pa to sa mga apo. Pwede mo pang ipambato sa magnanakaw dahil napakabigat niya talaga. Pwede mo gawing weights kung wala kang weight sa bahay. We have our whole peeled canned tomatoes. You can actually use malalaking kamatis, tapos magdadagdag na lang kayo ng tomato sauce. Ako lang kasi, yung nabili ko sa online, alam mo talaga ito sa online, pag namimili ka, it's either yung in-order ko, napakalaki o napakaliit. Kailangan lang magsama-sama siyang ganyan. Yung tomato sauce dito na natira, yun yung gagawin natin. Kailangan lang siguraduhin natin na lubog ang baboy sa tubig or sa sabaw para lumambot siya magkakasabay. Pinapakuluan ko talaga siya ng matagal na as in low fire. Kasi pag low fire siya, medyo yung pag-release ng flavors ng bawat ingredients matagal
Kaya yung lasa ng bawat ingredients nakukuha mo kagad. Kasi hinayaan mo silang maging magkakakilala, mag-bonding. So, nag-bonding na sila, ibibigay nila sa yung masarap na lasa. So, kaya ako muna siya dyan. Pero dahil may pinakuluan naman na tayo, I will set this aside. I will usog you here. Ito yung ginawa ko kagabi. Mga kapitbahay! Ang dami namin potsero! Mapadalan nga si Direk Joey nito bilang kapitbahay namin siya. Ito na yung ating potsero na ginawa kagabi. As you can see, malapot pa yung sabaw niya ng very, very light. So, lalagyan ko pa siya ng konti pang tubig para mas masabaw pa siya. Ilalagay natin ating potatoes dyan. So, we'll give them time na sama-sama pa. Hindi natin ito lalagyan ng carrots para hindi magkamali na ito ay mechado o caldereta. Ang nanay ko at saka si Ate Bini, napakasarap gumawa ng pork mechado. Tapos inuulam namin yun ng isang linggo. Binabaon namin sa taping, binabaon ko sa school, pinapalaman namin sa pandesal. Tikman natin. Kasi may lasa na yun dahil kagabi pa yan. Tikim. Pwede pa ito malata. So kagabi, nung sinimulan ko siyang gawin, lumambot na siya na very, very light at around 1 hour, 30 minutes. Pero again, depende yan sa quality ng pork na mabibili ninyo. Dadagdagan ko ng patis. Ang sabi nila, kapag kainahin, talagang sadyang matigas yung laman niya. Hindi ko sure kung totoo yun. Totoo nga po ba, guys? So, I just want my pork to be fork tender. Fork tender. So, pag sinabi mong fork tender, dapat kapag tinusok mo siya ng tinidor, magsa-slide off siya. So, it means it's fork tender. Ay, hindi mag-slide off. Pero parang malambot na siya. Pero syempre, pag mas bata ang baboy, mas mabilis siyang maluto. Di ba yung mga lechon de leche, mga cochinillo, nahihiwa ng platito o ng plato. So, takpan muna natin to. And then, buboil natin ang ating water. Nasaan na yung aking yun? Hindi ka kasi nagsasalita. Pakuluan natin ang ating water. Parang pasta water. Aalatan natin siya para siya yung magbibigay ng flavor sa ating mga boiled veggies. Ayoko kasi siyang maluto na masyado para nandun pa yung nutrients. So we'll have our eggs here, flour, and panko breadcrumbs. Then we'll have our salt and pepper. Konti lang kasi meron na seasoning yung ating fish. So I have here my mayonnaise. You can use low-fat mayo, you can use dairy-free. I have a garlic clove. I-grate ko siya para hindi buo-buo yung nalalasahang garlic. Just a touch yung lasa niya. Para makapagtanggal kayo ng amoy ng garlic sa kamay. Kasi diba kung minsan ayaw niyong maggayat ng garlic kasi ang tagal matanggal ng amoy niya, pati paghimay ng crabs. Alam niyo yung stainless na stainless. Itong kutsilyo, like niyan. Para ito yung ilalagay nyo sa ilalim ng faucet. Tapos papatuloyin nyo yung tubig dyan. And then you will rub your hands dito sa ganito habang inuhugasan nyo. And then magtatanggal na siya. Yung friction na magtatanggal ng amoy ng garlic. Subukan nyo. Ginawa ko siya, amazed ako. I have my pickle relish. If this is optional, pwede namang wala. Parang tartar sauce lang itong ginagawa natin. And just a bit of salt. Kasi medyo maalat na yung ating bangus. And then lemon zest. Ito yung magpapa-zing! Sa ating bangus. Siya yung magkakat ng alat. Pwede namang walang zest. Ako lang, pag may zest kasi, na nakakonscious tuloy ako sabihin i-balance. Na wala akong magagawa. Kailangan ko sabihin. Nababalance niya yung flavor sa lahat ng kain. Tignan natin. Uy! Parang okay na. Uy! Pwede pa. Woohoo! Ang saya na. Tapos na yung sausawan natin. Check natin ang ating fork. Check natin ang ating pork kung fork tender na siya. You just adjust along the way. Kapag kumukonti na yung tubig niya, then dagdagan niyo pa kung hindi pa siya malambot. Medyo matigas pa ang ating patatas at ang ating pork. Ay, pwede pa to.
Pero pwede na rin siya. Now, I will get my saba. I will grill this kasi gusto kong lumabas yung sweetness niya and meron siyang smoky flavor. Ang i-grill ko, yung pang ipi-plating ko lang. Pero yung iba, papakuluan ko na para mag-release pa siya ng flavors. Yung starch ng saba, yun ang magbibigay ng lapot sa kanya. Plus, yung sweetness magagaling din sa saba. Okay, we'll add our saba or plantain. Pero wag niyo kayong gagamit ng lakatan ha, kasi hindi ko pa siya nasubukan. Pochero ta, Jed! Pochero! Okay. So, bago ko siya i-grill, lagyan ko muna na konting oil para hindi siya dumikit sa griller natin. Oil, oil, oil. Yun! So, importante na mainit yung grill pan ninyo or ang griller ninyo para hindi didikit. Pwedeng butter, pwedeng margarine, pwedeng olive oil. Pero tayo, simpleng oil lang yung ginamit natin siya. So, hayaan natin siya magkaroon ng grill marks dyan. It'll take some time. Hininaan ko para lang makuha natin yung grill marks. Tignan natin yung puchero natin. Okay. Woohoo! Mukhang papunta na tayo doon, Dad. Medyo lumalasa na yung pero pwede pang alatan. Pwede nyo ring anghangan, dagdagan nyo ng siling, labuyo, or whatever. Or whatever. May ingredient bang whatever? Painitin natin ng tika. Kasi mabilis na lang ito. Nabalik ako ng saging ko. Saging lang ang may puso. Saging lang. May grill marks na siya. There you go. There. Yan ang habol ko. Yun. Okay. Lakasan natin ang konti. Para ma-char pa siya. Sisimulan ko i-blanch yung mga gulay kapag malapit na matapos sa pagprito ng tinatawag na fish. Remember last week, may mozzarella tayo. Since hindi sticky yung mozzarella natin, kaya kailangan siyang unahin sa egg. This time, since moist yung ating bangus, unahin natin sa flour, egg, yan ha. Dinadahan-dahan ko ha. Dapat hindi na ako maligwak dito. And then, breadcrumbs. So, you see, yan ay magbabind sa kanya. Kaya kailangan dahan-dahan din natin. Kasi very delicate yung meat ng fish. And then, babalik uli natin siya sa egg para mas makapal yung coating niya. Mas masaya. See? So, magiging ganyan siya kataba. Diyan ka muna, huwag ka magsasalita. Mukhang babalikan. Yan. Ganun din. Hey, naku. Hindi ko siya napanindigan. So, wag muna kayo maglalagay ng maraming pangko, breadcrumbs, or flour sa isang lalagyan. Kasi baka hindi nyo naman maubos. Hindi nyo na siya magagamit. Sayang lang. So, magdagdag na lang kayo pag paubos na. Okay. Wait lang. Wait lang. Are you fine? Ako fine naman. Ayun, okay na. Okay. I got my char. Whoa! There. And since mainit naman yung griller, papatayin ko na siya para it's out of my mind. Ayan. Hinayaan ko pa yung apoy. Kasi mahina. Kasi malambot na sila. Yan na siya. Parang may... Shucks, gusto ko siya lagyan ng paprika. Pero hindi, Judan. Hindi mo siya lalagyan ng paprika. Bonus dili ka. Alam ko na idadagdag ko sa aking pochero. Salt. Salt na lang. And yes, sugar. Sorry, hindi ko talaga hindi pwedeng lagyan ng sugar. Tapos ganyan ka dapat paghalo. Oo nga, tamang salt ang dinagdag ko. Mainit? Mainit? Pwede lang. 1.
Just make sure na hindi sila magkakasiksik kasi para even yung pagka-brown niya. So sa ngayon, 3 muna para bigyan ko sila ng space. Kailangan nila ng space. Look at that. Pwede rin kayo maglagay ng pork and beans dito. Yes, you can do that. Hindi na muna ako masyado nag-eksperimento ngayon kasi gusto ko muna magpakita ng basic na luto ng pochero. So, hindi siya masyado masabaw. Masasa siya. Itidamihin ko na ng masasa. So, bantay-bantay din, guys, sa ating bangus. Kailangan ko na itong baliktarin. There you go. Perfect golden brown. Masyadong perfect. So, ilalagay ko siya dun sa may mataas na heat. Patapos na tayo! Inabang yung bawat dance step ko dito. Patita dance na ako yun. Dito pa lang pwede na tayo mag-plating. So, yung pork na magaganda, ilalagay natin dito. Ayun no, nag-fall apart na siya. Ibig sabihin, malambot na yung pork natin. So, just here on the side. Unahin ko yung beans. Kasi medyo matagal-tagal to dahil siya ay beans. So, one at a time lang kasi iba-iba ng cooking time ng mga vegetables natin. Ang beans medyo mas matagal lumambot kaysa sa pechay at saka sa cabbage. So, yung na kayong beans. There! Yan yung golden brown na gusto nyo ma-achieve. Yan, yung ganyang klaseng golden brown. Mukha siyang burger patty, mukha siyang fried chicken. Dito sa ating Baguio beans, ang cue niya, naluto na siya pag bright green na siya. So, lagyan natin itong ating next bangus. There you go. Hoy, Daddy! Lapit na. Okay, so mukhang ang ating green beans ay paluto na. Okay. Parang sumobrang dark na ata ito. Okay, sakto lang. Nahabol ko siya. Sunod ko lang yung cabbage ko. Pero hindi ko na ito ilalahat kasi ma-overpower naman ng veggies. Ayan. Masarap ang cabbage pagka ginisa. So, igigisa ko yan mamaya. Ayun. Okay. Lagay ko na siya. Here. Okay. Paano natin ating cabbage. Yan. Just enough na softened lang yung ating repolyo. You still want to have the crunch. Yan. Blanch pa rin ba tawag dyan pag ganyan katagal? Parang hindi na. Boiled na siya. Kasi blanch, mabilis. Tapos ilalagay mo siya sa ice bath eh. Para mag-stop siya ng cooking process. Tapos nilagay natin ang ating pechay. Ito, ganyan lang. Ito lang talagang pechay na to. Kapag naluto na siya, hindi na siya syempre ganyan hindi na siya ganun. Ganun na siya. Namambot na siya. And then, we will now put our cabbage here. So ngayon, medyo dapat nag-aaral na rin tayo ng presentation kasi magpapasko na. Oh, hi, sweetie pie. Meron po akong ano dito. You're hungry na? We have pochero and we have crispy fish. Okay? Ay, parang hindi siya happy sa ulam. Almost done. Almost done na si Mama, okay? Bye, Daddy! You're hungry. Okay, I'll finish this now. Okay, Mila? Okay? Paano, anak? Wait lang, ha? Tapos sigurado. Matatapos na si Mami. Get your slippers. Wear your slippers, sweetie pie. Almost done. Ito na po. Ito na. Nagmadali na ako. Gutom na ang asawa ko. Gutom na ang mga anak ko. Tapos na! Okay. Ipadrip muna natin ating pechay. I will get my saba. Yan na yung brown niya, yung pagka-char niya. So, medyo iba yung magiging kulay niya sa ibang gulay natin. Tapos meron siyang texture, meron siyang arte. So, ang pechay ko, gusto ko siyang ilagay dito. Tiis-tiis na lang tayo na. Woo! Ginat! Ha! Ho! Wala na. There. Then we will add our bananas. Or plantain.
excited. Okay, so, pwede na nating tikman ang aking puchero to jet puchero at aking crispy fish bangus. Sige, crispy fried bangus. Kasi fish na nga, bangus pa. I get my pork, some saba, whip-a-pow, isang kapa. Nakaka-webcourse. Gusto ko yung lasa niya. Pero, hindi ko lang sure kung ito yung type na magugustuhan mo ba. Kasi lahat sa kanya malata. Ba't hindi ko nilagyan ng gulay? Pambalanse. Sa pagkakataon to, pwede ko siyang lagyan ng patis. Yan, beba. Perfecting ko muna ito bago ka natawagin. Kaya natin ng pampaanghang. Ito, perfect na to. Nox. Okay. So, hindi ko alam kung kailangan ko siyang lagyan ng patis dahil sa lang ako maglagay ng patis o sadya siyang dapat lagyan ng patis kasi kulang siya sa lasa. Natin ang ating fish. Itong fish. Na-try ko na to at alam kong masarap to. Pero, bago tong ayuli na ginawa ko, iba to kahapon eh. Perfect ang fish ko. Halika ba? Tikman mo ang fish ko. Fish or pochero? Pochero. Pwede? Maliit na pecha para sa'yo. Saktong beans. Ay! Nalagdag ang bakla! So, dapat may patis. Or pwede wala. Pwede wala. Now, taste my piece. Pero iba yung aioli from yesterday. Sabi mo ka, paano naman ako? Good? Thank you very much. Yahoo! Thank you for joining us here at GDS Kitchen. So, gumawa tayo ng simpleng pochero to jet pochero and crispy fried bangus belly with garlic aioli. Very perfect every weekend. It's actually perfect siya sa kahit anong araw. Pwede kayong gumawa ng maramihan nito. And at the same time, yung bangus belly, winner talaga to sa mga bata. Thank you guys again for joining me this Saturday. I'll see you again all next Saturday for another episode of GDS Kitchen. Do not forget to like and subscribe and to please turn your notifications on. Happy weekend, guys! God bless you all and always, always be kind. Bye!